trabaho ulit guys, ganun lang. Saan ka ba galing? Naghanap po kami guys ng masusuot para sa special occasion po. Sino bang special? Secret lang po muna yun guys, abangan nyo lang po. Makikita nyo lang po sa vlog. Abangan yung OOTD mo. Secret lang po muna guys. Yun guys, ganun lang, basic lang. Trabaho, yun lang, pahinga ko. Invite mo sila ngayon. Guys, in-invite ko po kayo ngayon na sana makadalaw po ko kayo dito sa Big Royce, Molino Boulevard po. Tapat lang po siya ng Petron. Actually guys, marami po tayong mga customer. Mapuloy lang po. Oh, sarap. Kabilang tenga. Oh. Kaya mo to? Tangina mo boy ah. Tangina. Kaya ang pota. Tenga mo. Ay, hindi pala pwede. Tangina, di pwede doy. Tangina naman na ito. Gago. So guys, no nakaraan kasi sa mga hindi nakakaalam ay naoperahan po ako sa tenga. Dahil syempre ang unang symptoms ay medyo nanghihina nga yung pandinig ko. Pero ngayon, medyo parang nararamdaman ko na parang umu-okay na siya. At alam ko iniisip niyan, pera. Tama ko dyan, Doy. Galing mo, Doy. Grabe ka, Doy. Take note, may ano pa yan na may bulak pa yan. Tingnan natin kung bumalik na ba talaga yung pandinig ko. So pupunta tayo dito sa mga kaibigan ko para patest natin sa kanila kung talagang naririnig ko na sila, no? Can you hear me with your right ear? Ha? What about the left ear? Dahil hearing test tayo doon. Thank you, Kevin. Ay, putang ina mo. Fail lag. Aso. Pusa. Pusang kinalbo. Kaya. Ay, wala na siyang connection din. Ano ba? Ako nga nandito, di ko rin narinig. Di naman hearing test Bulbul. to read my lips na. Narinig ko ng konti. Bulbul. Bulbul na matigas. Okay. Mas malakas yung hearing mo. Oo, lumalakas nga. Mas malakas na hearing niya. Kaysa sa atin. So kung malakas ang hearing mo, narinig mo ba? Narinig ko. Mga bagong mga late. Hearing test. Ako ba yung bingi doy o ikaw ah? Tangin ang hina mo. Ano gagawin natin? Titingnan ko lang kung okay na yung pandinig ko. Kasi natanggal na yung earpack nito pre. So tatry ko sa inyo Sige. kung ano. Okay. Kumain ka na ba? Kumain ka na ba? Hindi ko ka na ba? Naligo ka na ba? Okay. Kahit sila di maririnig yung tangina mo. Nasa Karamina. Si Karamina? O gago. Tama. Ako lang po. Ako lang po. Lakas ah! Sorry ba yan? Ano yun? Baka siguro kailangan ko pa rin. Try pa, isa pa. Suko agad eh. Sorry ba yan? Ha? Sorry ba yan? Sorry ba yan? Sorry ba yan? Sony ba yan? Okay. Dapat tinatakpan ko yung bibig ko eh. Sige, ito, tatakpan sige, ko. sige. Ano magsimula? Saan nagsimula? Kaya ako magsimula. Ha? Kaya ako magsimula. Kakauwi ko lang? Kaya ako magsimula. Kailan ako nagsimula? Oo. Kailan simula? Ganun mo yung tenga mo. Yung bingi. Ito. Oo. Yung bingi. Tangina mo. Sorry, Pards. Nadulas lang, nadulas. Kunin ba yung gamit? Sumali. Kunin ba yung gamit? Kunin ba yung gamit? Kong daw, pre. Kunin mo ba yung gamit? Kunin ko ba yung gamit? Oo. Tangin. Siguro daw, kailangan pa ng ano, ng... Oh, taka na. Ay, Check sino up. naman ata, hindi pa ririnig yung ganong kalayo na. Okay. Feeling ko success. Maganda na raw. Ikaw nga alam. Ikaw nga alam. Yung panoorin tong video ko ay kailangan kong magbigay ng warning sa inyo na itong video ko ay may trigger some individuals. So, make sure na okay kayo bago kayo manood ng video na to. At itong video na ito ay para sa mga may problema sa tenga at para sa mga na-curious. Kung meron kayong time na 20 minutes, meron po ako nilabas na video. Dito nyo makikita kung magkano yung ginastos sa operation sa tenga, kung paano nagsimula yung problema sa tenga, at yung mga sign na kailangan mo na magpa-check up ng tenga mo. No? So, ayun. At kung gaano siya kadelikado. So, para sa inyo, ayan, 100% na. No? I-upload ko na to. At nasa comment section lang ang buong video. Okay?
kung may time lang kayo. Kwentuhan lang yon. As in, parang yung kakwentuhan doon. Okay? Ang hirap pala pag may event sa bar, tapos di ka nainom. Ano na, aray ko. Breath with close-up with regular use. Also defying cavity and bad breath with regular use. Try our unique pink and green limited edition gel, all with that close-up flavor you love. Hindi ako excited. Sobrang excited lang naman dahil we will watch Wicked for Good! At some point, I highly relate to these characters because just like Linda, I find joy in everything. And just like Elphaba, everything is scary but I'll do it anyway. But one thing this movie reminded me of, they find strength in each other's company. We're here at MOA ScreenX to watch the premiere. I am with my bestie and we got the chance to experience the 270 degrees view of MOA ScreenX. And we are so ready! The movie is a literal tearjerker. You can highly relate to some parts of the movie kaya we give it a 10. Lastly, don't forget to try the limited edition Close-Up X Wicked for Good toothpaste. Available in selected Watsons, Walter Mart, through Orange or Blue Up or in my yellow basket. If you're not subscribed to Team Payaman, why not? Coconut Pocknot. Subscribe now and ring the notification bell. Gago!